Tinatanong ko ikaw Four gagawin. years, magpo 4 years na po. Ang laging masakit sa inyo, ano? Ito, 20, parang may patalim dito. Tsaka Patalim. yung balakang. Ngayon, tinanggal na sa spiritual, di ba? Oo. Kanina, hindi kayo nakakatayo Oo, masyado, di ba? oo. Di Ngayon, ako patatayo makatayo. kayo ulit ng Diyos. Tingnan natin ba yung ayos pa. Hindi lang, ha? Kasi hindi pa yung nakalaki. Ay, hindi ko pa ginagalaw. Spiritual pala. Hinilot na ba to dati? Ay, marami na po, Mary, kung nagdano sa Marami na naggamot sa'yo? Oo, kahit 10. Hindi man ako gumagano. Saan ka galing manggagamot? Tarla, Tarlac. sa kay ano, kay Cavite, si ano, Sino? Manayo. Ah, galing ka kinik Oo, Banayaw? dalawang beses po, hindi man ako bumalik. Magkano ba yan? Joke, huwag mo sabihin. 5,000. Hindi ka gumaling. Hindi po. Ay, Hindi man ako na. bumalik. Sino pa yung hindi pa, yung mga sikat? Meron pa? Meron pa yung Sino? sa Luis, sa Tarla. Sa Tarlac. Oo. Hindi kayo tumayo. Oo, Ngayon tumayo na kayo. Oo. Hindi pa tayo. Oo. Tapos na kami sa Facebook, sa Facebook page. Tapos na kami sa spiritual. Kaso confidential, kaya hindi namin masyadong inilabas. Ito, bibigyan lang ito ng himala ng Panginoon Kristo para tuloy-tuloy na ito gumaling. Natural lang na yun. Teka lang na yun, bok nyo. Okay na. Ilan taon na ba kayo? Magsi-70 na po. 70? Bata pa pala kayo eh. Alam ko, one off. Teka lang, medyo masakit. Masakit ito. Trabaho nyo, Minga, ha? Huwag kayo magalinlangan kasi didikit talaga yung dito ko minsan sa dibdib nyo, ha? Kasi babae kayo, ha? Medyo masakit talaga to. Ang trabaho nyo, Minga, ha? Malasakit sa puso. Wala. Trabaho, pag sinabi ko, kumuha na nga ngayon, tapos dahan-dahan lang buga, ha? 3 beses. Huwag nyo pipigilan, hayaan nyo lang talaga. Medyo masakit lang to. Konti lang to kasi nagbawas na tayo sa spiritual. Kabayaan mo lang. Konti lang to. Imamay ko lang. Hinga. Sige pa. Hindi, natural hinga lang. Relax pa. Konti pa. Oh, tama na. Huwag nyo gagawin. Konti pa. Hinga. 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 Oh, bitaw. Huwag mong gagawin. Yan. Masakit. Sobrang sakit. Opo. Hinga. Inhale. Matindi process. Nakakapit. Parang kanina yan eh. Kapit na kapit siya sa galit. Ano na? Maubusan ka ng hangin. Wala. Tingnan natin. Kapanti kayo ng konti na eh. Sige pa. Sige, ganito. Pag dami nyo na palang pinuntamang gagamot, Oo, dami na po. yung malaki ang binayad nyo, di ba? Oo. Di sana kalahati na lang yung sa akin. Oo. Joke. Sige, baba nyo pa nyo. Natural. Tingnan na mayos. Tingnan nyo, gumanda na kayo sa camera, oh. Kanina mukha kayong Dominguita. Straight. Tayo. Atras ng konti. Sandali yung dibdib nyo sa likuran nyo. Natural lang, baba nyo yung tiyan nyo. Sexy pa si nanay. Hindi, relax lang. Might lang ha. Gagawin lang ako doon sa ano. Hindi, bukan yung kamay nyo. Natural lang. Sandal, sige pa. Hop, tama na. Ganyan lang. Parang ayaw nyo lang akong marinig yung mga ako. Yan, takpan nyo lang. Might lang. Hinga. Huwag yung gagawin na, ako lang. Tama ng hangin, tama na. Hinga. Sige pa. Tama na. Angat lang tayo ng konti. Ang kabaya na. Magang lang si nanay. Ako nga, puro kakay yung ginagawa ko eh. Matatangkad. Upo. Ha? Umambot na. Pwede man suntuking asawa niyo mamaya. Ganangan nyo lang. Makakaingin na ng pera sa anak. Sobra na. Straight. Bila. Hindi na mayos. Upo ka rito. Oh! Wag ka muna tatayo. Kanina, paano pagtayo mo? Hindi. Yung kanina, pinapaurong kita. Ano? Ganyan. Ganyan kakatawa. Okay, umupo ka. Tumayo ka na walang alinlangan. Oh. May bato. Okay, umupo ka na.
Nakakalakad na kayo, ha? Okay. Hindi natin tayo nakikita. Kita mo, 5 minutes lang, pinagaling ka na agad ng Diyos. Kaya ito namamaga. Relax. Gangan nyo lang. Dahan-dahan. Siguro, sinabi namang gagamot, kinukulang ko ng kapitbahay mo, no? Sabi ko na nga ba, eh. Kaya lagi lang sa isip mo, eh. Hindi ka kinukulang. Galit ng puso mo yun. Nagtanim ka ng galit. Naisahan ka, no? Madali lang to gumaling. Frozen. Ay, ano lang to? Suob lang to. Madali lang to, dalawang suob lang to. Osteoarthritis ba? Hindi. Kaya lang ito nagkakaroon ng arthritis dahil sa ano? Dahil hindi nila makita yung sakit mo kasi ano sa spiritual. Tulak. Dito. Atras pa. Kasama pa. Natural lang, sunod mo lang. Nakaisa na tayong hatak. Dalawa, atras pa. Relax. Atras. Sobra pa. Atras. Okay. Palayasin muna natin mga kapatid mo. Diyan ka, sa puwag. Mamaya ka na magpinelas. Dito tayo. Doon ka, Nay. Diyan ka doon. Kaya ka rin pa sa gilid. Kaya mo nang mamaltok. O kita mo, nakakalakad-lakad ka na. Diretso. Higa na tagilid. Sundan mo na nga lang camera tayo. Para hindi na ako titingin-tingin. O, huwag mo pipindutin. Ipipindot eh. Yan lang. Tingnan mo lang siya. Sige. Maganda, no? Oh, maganda siya ngayon, no? May nag-ano, basahin mo daw, shoutout daw. Oo. Dikit. Ah. Kaya siguro binigay ito ng yung asawa mo sa iyo eh. Kasi asawa mo mabait. Marunong magpatawad. Yan, sino mayos? Kabila. Yahin mo siya, ha? Sige. Straight pa ulit. Yan muna. Kaya magmumodelo muna kayo. Magpapacharming kayo sa asawa nyo. Yan, magpapating kayo. Kuha na kayo ng camera. Yan. Hindi naman yun. Hindi nga. Baba niyo pa niyo. Ilang tubig. Pag inataas mo uminom ng tubig 3 times, banggitin mo, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpag mo yung paa nyo. Tayo. Nang walang alinlangan. Lakad. O, di ba nakakalakad ka na? Thank you, Apo. Sigurado, nakakalakad ka na? Opo. Ha? Ba't umiyak ka? Tagasan mo na, bago ka umiyak. Tagasan kayo? San Jose, Malino, Mexico. Malino. Narinig na kasi kanina sa video, naka-live tayo, hindi na natin mabubura yun eh. Yung sinabi niyo manggagamot niyo, nagpabayad kayo eh. Teka lang, ilang years nyo na sakit yan? 4 years na po. 4 years na, hindi kayo nakakalakad, maayos. Teka lang, salamat sa Panginoon Kristo, patayin ko na to ha. Oo. God bless all. 4 years nyo na sakit. Sige, thank you so much ha. Anong araw ngayon? Yun. Alas 4 kayo ginamot ng Diyos, 4:02 kayo natapos. November 19 ba ngayon? Opo. Sige, mega shoutout po sa lahat na nanood. Kaya lang, pumuna kayo daw, kulang pa daw tubig.